Yo, what's up mga idol? Welcome back to Nitro Speed Boto. So yun, for today's vlog mga idol, meron tayo nabili na open pipe mga idol. So, sa sound check natin siya mga idol. Titignan natin kung maganda yung tunog, malakas ba o nakakabingin mga idol. Mura ko lang siya nabili mga idol kasi second hand niya. So, gusto ko lang sana mag open pipe, matesting. Kung maganda yung tunog o nakakabulahaw sa mga tao. Hindi naman siya kagandahan mga idol. Gusto ko lang iparinig sa inyo yung tunog. Medyo luma na yung pipe na nabili ko. Gusto ko lang din naman na mag open pipe para medyo astig tayo sa daan. Para nakakabingin tayo, no? So yan nga pala mga idol, nandito ako sa bahay ng aking nanay. Yan. Malapit nang matapos. Ayun, no? Yan. Kaya hindi tayo masyado nakakapag-vlog kasi tumutulong ko sa paggagawa dito. Yan. Natin siyang matapos mga idol. So yan mga idol, magsa-soundcheck na tayo ng ating open pipe. Nga pala mga idol, yung brand nito is JGL lang. Tri-cut yung kanyang elbow. Tri-cut. So maganda yung elbow. Yung canister lang medyo luma na. May singaw na din mga idol yun. Parinig ko na sa inyo mga idol, no? So tara mga idol. So yan mga idol, ayan yung pipe natin. Diba sabi ko sa inyo mga idol, luma na siya mga idol. Yan, second hand ko na siya nabili. Yan siya, tri-cut siya ng elbow. Tri-cut, tatlong putol. Yan, high mount mga idol. So kaya ko siya binili, elbow lang yung habol ko. Tsaka ito mahirap magpagawa nitong bracket. Ito pwede naman tong palitan, like yung mga daeng tsaka yung mga charama mga idol. Basta compatible siya sa elbow. Yan siya mga idol, oh. Yan, mahaba, high mount. Yan siya, tube type. Hindi masyado makita kasi maluwanag. Yan, tube type yung mga idol. May singaw siya kaya hindi siya masyadong malutong. Hindi matigas yung tunog. Yan, oh. Ayun yung brand niya mga idol, oh. JGL, hindi ko alam kung saan gawa yan. Kung Thailand ba o China mga idol, or sa Pilipinas. Gusto ko lang na may parinig sa inyo mga idol yung tunog, no? Mag sound check tayo. Yan yung motor natin. Halos wala pa ulit na babago. So yung mga idol, magsa sound check na tayo, no? Yan, JGL pipe open spec. So sound check na natin mga idol. So yun nga pala mga idol, mas better na gumamit kayo ng headset para mas rinig nyo yung tunog, yung magandang tunog mga idol. Kahit sa mga pipe, sa ibang pipe na magsa sound check kayo, mas better na gumamit kayo ng headset para marinig nyo. Para kung sakaling may bibili kayo ng mga pipe, alam nyo na yung bibili nyo mga idol kung maganda yung tunog, no? So sound check na natin, wag na natin pahabain yung video, tara. Ano siya mga idol, yung maingay sa yon, sa pan, hindi ko alam kung bakit. So tataasan ko lang ng konti yung minor para hindi mamatay.
sana kung walang singaw siya. Kasi may cut na siya dito oh. Yan, may cut na siya dyan. Lagyan natin sa likod mga idol. Hindi siya sobrang lakas mga idol, no? At ayun na nga mga idol, narinig nyo naman ang soundcheck ng open pipe natin. So dito ko na rin tatapusin ang vlog na to. At maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga videos at sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel mga idol. So yun mga idol, before exit this video, please like, share, and sa mga bago pa lamang, huwag mo kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell sa gilid ng subscribe button. Yun mga idol, maraming salamat at